Hi everyone, welcome to my channel. Ngayon pong araw na to ay nandito kami sa dagat. Manguha po kami ng spider shell o ganga tawag sa waray. Ayan, dito na po kami. Ang aking pong asawa ay naglalakad lang kasi yung bangka namin is maliit lang. Isang tao lang. Ayan. Ayan. Spider shell. Oh, 1-0. Ganga na naman. Mita pa? Kalaro? Pulos ako? Akala akin na dito na lang. Mayroon pa isa. Ayan. Spider shell. Ayan, naglalakad lang kami. Nagkukuha na ng spider shell. Ganga! Ayan. Diba? Sige, punta. Ayan. Okay. Ayan na. Ano po? Spider shell. Pero ilapit mo. Ayan, spider shell na naman. Aming spider shell. Ang init! Ayan. Ayan. Nandito kami sa tao. Katatapos lang ng ulan. Nabubulot ng kung anong meron. Buungan. Wala na naman. Guys, sa likod na yan yung mga pagkakalo yan. Ayan, yan. Sa likuran yan ay yung Pacific Ocean. Dito kami sa harapan ng Pacific Ocean. Umulot kami ng spider shell. Ano yan? Ayan, mayroon na naman. Spider.
Spider again. Ano siya eh? Sige, bilang dito. Ginagawa nito? Wala sa kanila. Sige. Magharag ka ba yun? Yan, mga tapos. Tingkal ang laki oh. Bagat na ako. Yan. Kali daw, pagpapihin na. Abre ito. Ito? Makakakita ko pala ito. Okay. Ayan. Tilang? Tilang ito, be? Sige, puruta daw. Para makikita. Okay. Ini? Sige, pag-isupan ito. Ay. Spider shell na naman. Ano ba yung tag? Ano ba yung tapo? Ini? Okay, kaya ka pa. Next. Ayan. So, sige pa, makarayo pa. Sige. Oo. Ganga. Sige. Dagdag. Ikot-ikot sa dagat. Look sila. Ang cute. Ano, nagbibilang yung pagkaon? Okay na. Wait. Nasirong pulira, nasirong. Bye-bye. Sige. Bye-bye. Bye. Ayan.
50, 50 piso lang. Piso isa.